Isang mapayapang nga uh, martes sa inyong lahat, mga kababayan. Naway, no, hindi kayo masyadong nahihirapan dyan sa pagrali at uh, day 7, no? ako nais, uh, nais kong mag uh, sumaludo sa inyo, pumugay sa inyo kasi ibang klase rin yung inyong uh, pananampalataya at uh, tiwala sa langit. Maraming salamat sa inyo at uh, nagbibigay kayo ng suporta uh, kay pastor at sa sa hustisya, no? Sa katotohanan. Maraming salamat sa inyong lahat mga kababayan. Pero hindi ako makapunta diyan dahil sa pabunot akong ngipin eh. May maga pa nga eh. Na ang sarap ng kain ko biglang tumuso kasi yung tinik eh. <laughs> Tapos na maga, na yata. So, magbigay na lang ako ng ano, ng ano sa inyo, ng uh, mensahe. ikli uh, iklihan ko lang, no? Kasi baka buwis ang oras, eh. <laughs> okay. So, dasal muna. Uh, total prayer rally, no? Uh, pikit mata at dam uh, damdamin ang, ang dasal. Uh, Panginoon, kami po ay labis na nagpapasalamat sa inyo na kami ay binigyan ninyo ng sapat na lakas at tapang para may taglay kami at baon-baon sa rally na ito tapos so oh, uh, tapang at lakas para sa nakaraan ngayong araw na ito at sa mga susunod pang mga araw <clears throat> para may paiwatig namin sa kinakaukulan ang aming mga nadarama ang aming mga hinaing at inaasam-asam para sa bayan namin. Buong tiwala kami sa inyong gabay at tatapusin namin ito. At inaalay namin ang anumang takumpay para sa inyong kaluwalhatian. For your glory. O oh God, we ask of you to protect our country, protect our people, protect our leaders both sides protect our troops please show us the way and give us peace katahimikan all of this we humbly ask of you in the name of Jesus Christ our lord amen sorry eh me me okay so loko-loko to. Loko-loko to. Tuta namin. So, kamusta kayo lahat, mga kababayan? Uh, ako po ay si Captain Dado. Dado Enrique Clemente. First name, Dado. Kasi, nung bata, tarantado. Hmm, kaya, putol yung kapatid ko, Dado. Dado, nakalakihan. Nung ako'y nagbibinata na, sabi ng chicks, kasi, da din ako, eh, no? da junior, sabi, eh masyado daw hindi bagay sa akin ng June. Kaya, kaya pag uwi ko, pinag ko, eh, na up ko yung dado na dating tawag naman sa akin. Kaya, yun, naging dado. Nung next na party, pa-party-party -party rin kami ha. Uh, hindi kagaya nung isa sa Malacanang, pa-party-party -party rin kami. Tapos sa uh, sabi, bagay na raw, kahanay ng baldo, Bruno. <laughs> Ang dado. Kung kumbaga no? Pero hindi naman bongbong. -bong. Okay, kasi tame yung bongbong -bong eh. <clears throat> Aga-agam bumibira. So, bakit kayo nandito? Ah, Nag-aalay tayo ng suporta. Ako mismo nag-sasabi nag, uh, publicly na ako ay sumusuporta kay Pastor Kibuloy. Palakpakan, Pastor. Maraming salamat sa inyo, Pastor. At dahil sa inyo, ay maraming Pilipinong nagabayan na kung anuman ang paratang sa inyo, ang aking hinihiling sa Senado ay itigil na yung investigasyon na yan at sasamain kayo sa taong bayan. Sampan paninyo ang kaso sa korte at doon mag-usap. Doon, meron tayong konstitusyon, meron tayong mga batas. Ang nakakalungkot ay ang Senado at Kongreso natin na siyang pinagkatiwalaan natin, na siyang nilukluk natin sa posisyon, na siyang inaasahan natin na magpapasan ng ma maiging mga batas para sa taguyod ang konstitusyon at ang kapakanan ng bansa natin ay siya pang sumisira, yumuyurak sa konstitusyon, sumisira sa justisya. Kaya kayo, mga senador, yung mga hindi pasiguradong bumoto, na tanggalin yung contempt na yan, bumoto na kayo before it is too late. Ang aming dasal ay sana matapos ito na sa mapayapang pamamaraan. Pero kung kayo ay magpupumilit na ituloy ang inyong kawalang niyaan, kakampi namin ang langit. Kakampi namin. Hindi kami matatakot sa inyo. Kasi ang taong bayan ang masusunod. Taong bayan. Hindi kayo. Hindi kayo. Okay. So, mga kababayan, huwag kayong pupunta sa Malacanang. Diyan lang kayo. At sa mga susunod na mga rally, isipin ninyo, walang pupunta sa Malacanang. Huwag kayong magra sa gilid ng Malacanang kasi napakadaling udyukan. Nang kusino mang maingay na ayan na ang Malacanang, lusob na tayo. Haharang ang PSG at poprotektahan ng PSG. Huwag kayo magalit sa kanila. Huwag kayo magalit. Trabaho lang nila. Huwag nyo silang pilitin na depeb, dedepensahan depensahan nila ang presidente. First family, trabaho nila. Ang dapat ginagawa ninyo ay kumbinsihin ang mga kasama ninyo, kamag-anak, kaibigan, at imulat ang mga mata nila. Ano ba talaga nangyayari? Teka, ano ba nga ba na nangyayari? Rally kayo na rally dyan, baka hindi nyo alam yung nangyayari. Hustisya. Nawawala ang hustisya. Pwedeng ikulong ang isang tao na walang sapat na na hustisya. Wala siyang, nawawala yung kanyang guaranteed right sa konstitusyon na pwede siyang humarap sa korte. He is supposed to be uh, presume innocent, inosente, walang kamuwang muwang, inosente, until proven otherwise in a court of law. Ibig sabihin, magbalitaktakan kayo, pakitahan kayo lahat ng witness, peke man, o totoong witness, kagaya ng ginagawa ng sa Senado, may mga takip-takip pang ganyan. Eh, we, peke naman. O tapos ngayon, sisiraan ninyo, yuyurakan ninyo ang pinuno nang isang kongregasyon which is mali. Mali yun. Dahil ko sinabi. Kaya nagagalit kayo. Okay. Pero yung galit ninyo is just the tip of the iceberg. Kasi ang totoong kwento, parang piramid, ang totoong kwento, nililihis lang tayong lahat. Nililihis tayo sa mga issue. Ano ang issue? Dalaway nakikita kong issue eh. Dalaway na sumasangay ngayong iba. Ang ang issue talaga ay ang mga politiko na gusto ang kapangyarihan at ang pangalawang issue ay ang korupsyon. So, people of the Philippines, I may I suggest to you, stick to the issues, not to the personalities. Stick to the issue. Huwag niyo sabihin na si Rita, Risa Ontiveros, ek, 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 ang daming ano, siraan nyo, siraan nyo, kung anong paninira nyo. Huwag kayong bumaba sa level nila, mas mataas tayo. Huwag kayong bababa sa level ng mga asungot na yan, mga demonyo na yan, kasi kayo ay mga tao ng langit. Kaya hayaan niyo sila, the justice will come for them. No? kung kinakailang ako ang magdala ng hustisya sa kanila, I will bring justice. Kakalusin lahat sila. One day or another. Sa ngayon, mapayapa kayo. Huwag kayong masiraan ng loob. Tuloy-tuloy lang. Kung, ayun, masakit na naman. Kung hindi ako may karamdaman, dinadamdam, nandyan ako, dadamayan ko kayo. Anyway, marami pang araw. E eh, alam nga naman yung yung sinasabi ninyo, masunod kayo. 50,000 people will not do it. 10,000 will not do it. A million people will not do it. But millions of Filipinos nationwide, global, sabay-sabay sa isang takdang araw, ipakita natin na tayo ay nagsasabi na tama na ayaw na namin. Ayaw na namin hindi tayo magpapairal ng galit, magpapairal tayo ng, ng katotohanan. Yun ang gusto namin, hustisya, katotohanan, yung real talk lang. Totoo naman na kinukulimbat ang pera. So, pagkagalit kasi kayo, yung damdamin ninyo, yung silakbo ng damdamin, gusto ninyong pumatay. Huwag kayong papatay. Huwag kayong bayolente. No? Bayaan nyo ng ako na lang ang bayolente, ako na lang. Sanay naman ako sa ganun eh. Pero kayo, ang kinakailangan lang is you at the right time and moment sama-sama kayo na ipapakita ninyo na ayaw niyo na. Ipapakita ninyo kung ano ang gusto ninyo bilang taong bayan. Stick to the issues. Mag-helicopter view kayo helicopter view, wag mo, mahal ang helicopter, sa helicopter, kunwari lang, sa helicopter kayo, up, ganun kayo, katingin kasi baba, kunwari, drone kayo, nakikita ninyo, na, okay, eto, ano bang nangyayari? Ang daming iniimbestigahan, ang daming problema, ng problema ng bansa, sinasabing may droga, nagsisingot ng droga ang presidente, dinedead kami, biyahe ng biyahe, may mga namamatay, nasa biyahe siya, Nagpa-party siya, may mga investigasyon, may mga nawala nangyayari, Investigation. in aid of legislation, pero in aid of humiliation. Walang yang yan. Itigil nyo na yan, Senado. Walang pupunta niyan, sinasayang nyo lang ang pera ng taong bayan. Itigil nyo yan. Huwag kayong mayabang. Itigil nyo yan. Kasi kayo, hinalal lang kayo. Anytime. Anytime. Pwede kayong matanggal dyan. Reminder sa taong bay, may nakita kong placard. Ibalik ang kapangyarihan sa taong bayan. Meron kong nakita ganun, oh, along that line of thinking. Ibalik ang kapangyarihan. Mga Pilipino, mga kababayan, never nawala sa inyo ang kapangyarihan. Never. Nasa inyo lagi ang kapangyarihan. Nakalimutan nyo lang gamitin ang kapangyarihan. Never mawala sa inyo. Ipinapasa nyo lang, pinapahiram nyo lang. At any point in time, pwede nyo kuhanin. Kung gusto nyo, antayin nyo hanggang eleksyon, pwede. Pero kung talagang marami kayo by will of the people, by democracy, majority wins. Pero kung isang daan, libo, sinkwenta, wala yun. Hindi mangyari. Pero yung EDSA 1 and EDSA 2, dalawang milyon lang, abay na bago ang sistema. Na bago ang kamada. Abay, sa susunod, ipakita ninyo, milyon, milyon, hindi lang dalawang milyon. Pakita nyo kung ilan, buong Pilipinas, buong mundo, ang Pilipino sisigaw. Ayaw namin ng ganito. Puso, puso, puso. <laughs> okay. kasi oh, nagsasalita ako dahil sa yan ang gusto ng langit eh. Okay. O, oh, dinasalan ko yan. So, hindi dapat umiral yung kasamaan. Kayo ang dapat umiral. Pero, wag mabrul. Wag na huwag yung, yung, ah, hindi, hindi, ibitay. Hindi, hindi, ganito. Patayin na. Hindi, wag ganon. There should be some order to what you want to happen. Order pa rin. That's why nandyan ang armed forces, nandyan ang PNP. Nagmamasid lang sila. Huwag nyo silang pipilitin. Mauna na kayo, susuporta kami. Hindi, kayo ang mauuna, taong bayan. Kasi nanonood lang ang PNP at AFP at tinitignan, sino ba talaga dito ang tama? Sino ba dito talaga ang mas nakakarami, yon ang susundan namin. Kaya kayo mga BBM, wag imbis na nagbabatikos kayo. Dalawa, ipakita ninyo yung kagandahan, good governance kung kaya ninyo. Pakita ninyo, baguhin ninyo yung sistema ninyo, baguhin ninyo yung ginagawa ninyo. TikTok, TikTok, may nangyayari pa. BBM, magpadrag test ka, March 31. June 12, magdedeklara kami. Magdedeklara kami ng independence. Kasi from June 12 hanggang June 30, wala na kayo. Hindi nyo pinakita. Meron pa kayong March, April, May hanggang June 12. We will declare our independence. Magse-celebrate kami ng independence. Independence from corruption, your abuses, independence from wrong governance. Lahat ng mali, tatanggalin namin sa kasaysayan ng Pilipinas. Period. Yun na ang huli. June 12. Pero walang bayolente. Gusto ko lang makita kayo, mga taong bayan. Kaming mga retired, gusto rin namin makita yung sarili namin. Yung iba, kung walang pakailang, walang pilitan. Kung kayo ay yung makinig sa amin, sa akin, walang pilitan. bala kayo. Ang sinasabi lang namin, may pagkakataon tayong baguhin ng Pilipinas. Changing the leadership will not solve the problem. Going to the streets, millions of us will not change the problem, but it may start the solution to the problem. Gaya na sinasabi ko, yung magsasaka, ay, oras ko, gaya na sinasabi ko yung magsasaka, buti pa siya alam niya ang problema at alam niya ang solusyon. Sa isang bukirin na merong puno, siguro iba sa inyo nadinig sa vlog, may punong, Nung umpisa, isang taon pa lang yung puno, ganito lang siya. Gaganong-ganon. Kung hampas-hampasin lang niya, dinadaan danon niyan. Kayo niyang ano yun. Pero sumanga na. Over the years. Hanggang sa gumanya na yung puno, lumaki na. Tabas-tabas. Yun ang nagagawa niya. Lagalagari. No? Pero over the years, naging malaking-malaking puno. Ang kaso, yung puno nakakalilim sa dami ng sanga. Walang tumutubong magandang halaman dun sa lupa niya. Yung mga ugat ng puno na yon kung akasya yan, alam niyo naman akasya, malaki yung umbrella at malalim ang ugat at makalat ang ugat. Walang natitirang sustansya, apply ka ng apply ng fertilizer, wala rin, bansot din ang halaman mo kasi dalaway nawawala. Yung araw at yung nutrients ng lupa, kahit anong gawin mo, bansot. Kaya ganyan ang nangyari sa Pilipinas. Kung iisipin niyo ang problema natin ay ang puno ng politiko. Puno ng mga politiko. May mga politikong mababait, pero mas maraming politiko na walang niya. From 1986, nandun kami, yung iba sa inyong senior, nandun din. Naranasan namin, pinasa sa mga politiko 1986 in the hope that it will lead to a better Philippines. What happened? 38 years. Nagkaroon tayo ng anin na taon na maganda under Duterte leadership pero akala natin itutuloy ng BBM pero nabudol. Ako nasasabi ko ngayon, nabudol ako. Isa ako sa nabudol. Sorry, nabudol ako eh. Nangako kasi. Panay, pangako. So Tabas tayo ng Tabas. Ngayon mag-e-ed sa Tres na tayo. Hindi tayo nasawa. Ed sa 1, Ed 2 ngayon mag-e-ed sa Ed sa 3 na nga dati kay Gloria, kay GMA. hindi hindi pumasok yon. Naharang sila sa Malakanyang. Kaya nga walang pupunta dapat sa Malakanyang. Haharangin kayo ng PSG. Lalabas yung mga tanki. Mas maganda. Tapos ngayon kung Ed sa 4 na ang ang dapat dun lang kayo sa lugar. In place. Dumami, fine. Pagka hindi dumami, panalo ang mas nakakarami na pro-BBM supporter democracy wins. Bala kayo sa Pilipinas ninyo. Yung lalo na yung mga bayaran, yung mga troll, gusto nyo ng ganyan. Sige, bala kayo. Magiging biktima yung mga anak ninyo at asawa ninyo sa droga. No? A ah, kami gusto naming tapusin lahat ito. In one sweep, kaya nating tapusin to Pero hindi pwedeng palit lang tayo ng gobyerno, palit lang ng, ng mga player. Whole of nation approach ang gusto kong mangyari. Whole of nation. Kagaya nung kala Doc Lorraine at ka Eric nandyan sila at lahat ng player sa sa ntf at salamat kay FPRRD at, at pinayagan niya at matagal na yan pinopropose sa armed forces, hindi pumapasok iba-iba ang pangalan pero ngayon, pinasok yung NTF-LCAC yung 50 taon lang ng mga rebelde, natapos na o, kita nyo whole of nation approach that's the secret, if you want to end corruption, whole of nation approach, hindi lang ibibigay nyo kung sino man yung naka nandyan sa itaas nandyan sa itaas gusto niyo pang ilagay iluklok si si Digong si Mayor eh mawak ido sa tao mawa kayo matanda na yung tao tapos nung gusto niya mag-enjoy ng mga apo niya ang Pilipino isipin niyo kayo ang solusyon hindi isang tao lang hindi hindi isang tao lang it is a whole of nation approach you want to end corruption let us And corruption. We should impose the death penalty. Sorry, ibang venue na lang kasi this is a religious rally. <laughs> Ayoko nang masabihin yung mamamatay tao. Hindi. papagdasal na lang natin. <laughs> Sabay may bilog dito. <laughs> okay lang yung may bilog dito kasi dito yung bilog. O, oh, ba? Diba? <laughs> so, ang ko sinabi Huwag kayong magpapalinlang sa mga politiko. Yung akala ninyong magsalita ng matamis at maayos at sangayon sa sinasabi ninyo, no, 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 no. Tignan ninyo, sila rin ang nandyan sa Senado at Congress na nagpapatupad ng Resolution 10 liquidation by by certification. Walang resibo. Which is wrong. We will declare na Tama na, ayaw na namin. Hindi pwede yung ginagawa ninyo, dinidedman nyo lang kami. Dadating yung araw, kami ang mangingibabaw. Kami ang masusunod taong bayan. Kami ang pinanggagalingan ng pondo ninyong ginagastos. Kung kaliwa, kanan ninyo nilulustay at ginagastos lang kung ano-ano lang. Ngayon lang nakita ko ang presidente ng Pilipinas lumipad. Ngayon lang ako nakikita na mayroong mga bulaklak pa sa sa agdanan, hindi pa sana nadulas may mga baluklak pa sana may mga tinik doon, ano tapos nadulas, hindi, tumamahin mo ah, sorry, <laughs> gigil <laughs> sorry patawarin po. <laughs> pero isipin mo yung gastos na yun na useless biyahe ng biyahe okay so, nililihis tayo sa issue the issue is yung puno ng politiko yung puno, may mga magagandang puno sana, pero mali yung tumubong puno sa ating bakuran, sa bansang Pilipinas, kasi hindi umusbong ang Pilipino. Hindi umusbong ang ating lahi at naiwan na tayo ng kabilang lupa. Kasi sa kabilang lupa, alam nila yung ginagawa nila. Tayo, pinabayaan natin. Tumubo yung malaking puno at umugat pa ang korupsyon sa lahat ng ahensya ng gobyerno. Kaya nga sa akin gusto ko death penalty na hindi mo maasahan ang Kongreso at Senado na ipasayan. Kaya tayo ang magpasa ng death penalty. Sa takdang araw tayo ang magpasa. Sorry kung may kukontra sa akin pero yon ang nakikita kong solusyon. Wala kasing natatakot na nakaw sila na nakaw. Pero kung merong death penalty, lahat na nagdodroga, lahat ng mga walang walangnya, lahat ng krimen na heinous crimes, at lahat ng nangangurakot, tigpush yan, whole of nation approach, dial a friend, hello, sir, sir, merong kang kakatayin, <laughs> merong kakatayin. o sige, kahit ako na lang ang kakatay, ako na lang, huwag na lang kayong mabahiran, huwag na kayong magkaroon ng pagkakasala, ako na lang lahat ang kakatay. That will end corruption we can we can do it. Whole of nation approach tayo. Okay, so marami na ako sinabi. <clears throat> wag kayong magpapalinlang, wag nililihis yung topic, yung issues ginagamit si Pastor Kibuloy na isa sa mga biktima collateral damage. Wala silang Si Sirain yung tao, yurakan yung tao. Wala silang pakilam sa paniniwala ninyo, sa mga testimonya ninyo, na mas marami kayo kaysa sa iilan lang na nagtetestimonya, nagsisinungaling. Advice ko sa inyo sa Senado, kasuhan nyo na lang. Para less talk, less mistake. No? Lalo ninyong binabaon yung sarili ninyo sa alanganin. Makukumunay kayo. Dadating yung araw Walang sisihan. You are properly warned. At ang advice ko sa mga magiging pinuno, kung sino man ang mag-aspire na maging pinuno, ilagay nyo lang ang Pilipinas. Mahalin ninyo ang Pilipinas. Tama yan. Nadinig ko na yan. Eh. Sino ba nagsabi noon? Nadinig ko na yun. <laughs> Mahalin natin ang Pilipinas. Suportahan natin ang mga pinuno na mahal ang Pilipinas. Suportahan natin ang tama. Doon tayo sa tama. Ang advice ko sa armed forces. Wala lang. Trabaho lang. <laughs> advice ko sa armed forces at sa mga PNP. This is your marching order from the Filipino people, if I may say so, as the speaker of the Filipino people self-appointed, no? Sorry. Pero maray na magsasabi na sinasabi ko yung gusto ng taong bayan. So let me put a step forward and tell the armed forces this is and PNP. Baka sabihin ng PNP, di sila kasali. This is your marching order. Number one, in order of priority. Number one, protect the people. Ah, in order of priority. Number one, protect the people. Number two, protect the Constitution. Protect the Constitution. People, Constitution, number two. Bakit ganon? Kasi ito ang gumawa ng Constitution. Ito nag ng Constitution. Protect the people kasi pag wala niyong tao, walang magbayad ng taxes, wala kayo sweldo. Ilagay ninyo yung sarili ninyo linawan niyo, buksan yung isip niyo, Protect the people, protect the constitution. Pag sinabi ng taong bayan, no to charter change, nag-declare ang taong bayan, ayaw namin. Ano gagawin ninyo? Protect the constitution, protect the people, no? Basta una, protect the people. Demokrasya tayo, hindi tayo diktatorial. Kung ano'y nakakarami, may rights ang mga tao na nilagay sa konstitusyon, ginaranti, ka nakakita, And then, yung pangatlo, protect the government, protect the president, protect the first family, protect the senate, protect congress. Yan, malinaw ha. Protect the people, protect the constitution, protect your government. Okay? Malinaw. But, pagka yung government mismo ninyo ang yumuyurak sa konstitusyon, gustong baguhin yung constitution, at gusto nilang Sapawan ang konstitusyon na siyang ginawa ng taong bayan. Anong gagawin ninyo, Armed Forces at PNP? Malinaw! Malinaw! Kinakailangan nyo lang makita ang taong bayan na nagdedeklara. Ayaw namin ng ganyan. Senators, we will fire you. Congress, we will fire you. You are the most corrupt of all agencies. All agencies lahat ng agencies na government na corrupted, we will see to it that malalagay kayo sa ayos. Sa deklarasyon lang namin yun. Taong bayan ang laging nasusunod. Never nawala sa inyo, mga kababayan, ang power, ang, ang kapangyarihan. Hindi nawala sa inyo. Laging nasa atin lang. Tinabi nyo lang. Tinabi nyo sa isang, sa isang cabinet, sa isang kwarto, o nandito lang. Nandito lang. O sa puso ninyo. Natulog, nagsebo. Pero pagkayan nagising, sama-sama, nandoon yung power. Lagi sa taong bayan. Remember that at ipasa ninyo. Kung wala na kami, ipasa ninyo sa inyong mga anak at kamag-anakan, mga kaibigan. The power is always with the people who ratifies the constitution. We the sovereign Filipino people imploring the aid of God Almighty in order to establish blah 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 do ordain this Constitution. Kaya lahat ng gusto nating mangyari nandoon sa Constitution para malinaw. Kasi yung mga binoto natin dapat yun yung guide nila. Pero kung yung mga binoto natin, mga loko-loko, tarantado, bobo, at Philip na tinatapos yung ano, hindi pwede. Hindi pwede. Ginagalaw nila yung Constitution. So, when the Constitution is being changed na na hindi sa ayon sa taong bayan, pwedeng umakto ang armed forces sa ayon sa gusto ng taong bayan. So, malinaw. Protect the people, protect the Constitution, protect the government. Malinaw. So, pag malayang gobyerno, magagalit ang taong bayan, huwag kayong mamroblema ang porso sa kinakailangan lang, ipakita ng taong bayan na hindi kami sang ayon dyan. Ang board of directors, kami yon, tayo yon, mga taong bayan. Ang board of directors, sesesantihin ang presidente ng Pilipinas, sesesantihin ang mga senator, ang mga congressman, because kami ang naglo lok sa inyo. At yung armed forces ang mag i ng kagustuhan ng taong bayan. Malinaw. Kaya hanggang doon na lang, baka atakihin ako. Palakpakan. <laughs> Para, okay, okay. Mamaya, eh, wala na yung chanting, pakikinggan lang naman. So, maraming salamat sa inyong lahat. Naway, eh, wag kayong kabagan, huwag kayong maligo agad, at nabilad kayo. Excuse me, nabilad kayo. At, uh, suportahan nyo lang, tuloy-tuloy, si Pastor Kibuloy at mga Duterte, si Digong wag niyo masyadong i-pressure because kawawa naman yung tao, maawa kayo. Si BP Sara, wag niyo puwersahin dahil siya delikadesa, ay hindi siya pwedeng basta-basta, she is part of government. Kaya ang solusyon nasa atin, taong bayan. 'Di ba? Wag niyo pwersahin yung enforces. Nasabi niyo, mauna na kayo, enforces, pero iilan lang tayo. Ilan lang tayo, wala tayo 100,000. Pero it makes a difference if we are in the millions. Okay, so maraming salamat sa inyo. God bless you all. Mingi tayo ng, ng uh, gabay sa langit. At naway, maayos natin ang Pilipinas in our lifetime. In our lifetime, kaya nating ayusin ang Pilipinas. Yung mga kalinya kong kaedad pwede tayong, pwede nating ayusin ang Pilipinas. Yung ayaw maniwala, malis kayong Pilipinas. Maganap kay ibang bansa. Kami, may iwan dito, aayusin namin yung Pilipinas. Yung mga OFW uuwi one day para dito sila mag-retire sa isang Pilipinas na maganda. Okay, so maraming salamat sa inyo. God bless everyone. Next time, mga ko. Bye-bye.